launched the single? Yes po, i-launch na po siya. Title po nito is Date Tayo, composed by Rapido. Okay. Tungkol saan yung kanta? The song is about isang guy na may gusto siya isang girl, pero natotorpe siya na sabihin sa kanya kung ano ba talaga yung nararamdaman niya since high school. Pero dumating na yung time na nasabi niya na inaaya niya ito mag-date. Pinupusta ko hindi ka nakaka-relate sa kantang niya. Hindi po. Sa totoo po, kasi yung list po ng mga songs, binigay po sa akin Rapido na pipili ako kung ano yung gusto ko doon. Kaya ako po napili yung Date Tayo kasi nakarelate po talaga ako sa kanya. Kasi sa totoo lang po, torpe talaga. Mahihain po sa pagdating sa girls. Talaga ba? Curious ako, si Rapido ay isang rap artist ba? Opo, isa po siyang rap artist po. Sikat na rap artist. Paano kayo nagkakilala? Through Sir Ace po. Kasi sa ano po siya sa Pinas, DJ rin po siya sa Pinas FM radio station. Si Rapido? Opo. Anong name niya doon? Call name niya? Rapido rin. Rapido din, okay. Tapos kilala niya si Sir Ace who happens to be your manager? Yes po. Opo. Mina-manage din niya si Rapido? Hindi. Hindi. Okay. Ano yung tunog ng kanta? Is it pop? Upbeat po siya na may rap po. So, sakto po sa taste ng millennials ngayon. Na ikaw ang gumawa ng rap or nag-guest siya? Ako rin po yung kumanta ng rap. Ikaw yung nag-rap. Ay, ba't di mo pa siya kinuha para mag-rap for you? Actually po yung song, ano lang po talaga, ginawa niya lang po talaga para sa akin lang po. Okay. Para, ano lang po siya, single lang po talaga. So talagang nag-rap ka din? Opo, mahilig po talaga ako mag-rap. Pero ang karamihan ng parts ng song ay singing talaga? Yes po. I see. Kanina tinatanong ko si Josh kung available na ba to sa Spotify? Hindi pa po siya na ilalagay sa Spotify. Kapag na ano na po siguro, kapag nailabas na po siya sa mga radio stations, tsaka lang po siya ilalabas sa Spotify. Miguel, kanina sabi mo upbeat yung song at ilalabas na sa Spotify. Ano to? Paano niyo pinag-usapan yung konsepto ng kanta? Sa totoo lang po wala po ako doon habang sinusulat ko ni Rapido yung kanta. Kasi po, nung una hindi po talaga yun yung song na kakantahin ko. More on ano po siya, parang mga slow rock, mga ganun po. Kasi dati po mahilig po talaga ako sa mga slow rock like Sponge Cola, Parokya ni Edgar. Okay. Pero habang tumatagal po parang mas nag-fit po sa boses ko yung mga R&B. Kaya mas nahilig po sa R&B rap. Kaya doon napunta. Opo. Nag-aral ka ba ng pagkanta? Opo, nag-voice lesson din po. Kasabay po yun ng acting workshop ko. Kanino ka nag-voice lessons? Kaya Direct Elson din po. Okay. And ang acting lessons, nag-workshop ka ba with a network? Or? Hindi po. Ano po siya, one-on-one acting workshop po. Para mas mabilis po matuto. Okay. Magkaka-video ba yung kanta mo? Yun po ang pinag-uusapan pa ngayon. After na po siguro ng film. Kaya ako natanong kasi sabi mo nag-acting workshop ka and that would come in handy kapag gumawa ka ng music video, di ba? Opo. You mentioned na pagkatapos ng film? Opo. Yung film po kasi isushoot na po. Actually na-start na po yung mga ibang scenes sa sinut po namin to sa Macau, sa Hong Kong rin po. Tapos may sa itong Friday, Saturday, Sunday, yung last shooting days po namin. Dito po gagawin sa Manila tsaka sa sa Batangas. Anong film ito? Short film po ito talaga. Manager. Hello. Hi. Thank you. Hi, Jojo. Okay. So, we were talking about the film. Ano yung film na yun? Two Strings Down po yung title ng film. Ano yung in-order nila? Ano po siya? More on love story, drama. It's all about three friends po, three close friends, childhood friends,
Tapos yung dalawang guy, isang girl. Yung isang guy po, hindi, may ano po siya, may reveal po siya sa bandang end na po ng story. Tapos yung girl, isa pang guy, tsaka yung girl, ano po sila, childhood lovers na nagkahiwalay na sa kalagitnaan po, magkikita rin po. Sinong director? Yung pangalan po ng director po is Direct Roy Rebosado. At paano ka na-cast doon? Nag-audition ka ba or did they know you? Did they know you? Sa totoo po lang po, sinulat ko po yung story. Pero ang dami pong nabago. Kaya dami pong tumulong po sa akin sa paggawa po ng story. And I'm assuming ito yung first Film ko. first film mo. No? Opo. Okay. Kakanta ka ba dun will you sing on the soundtrack of the film? Opo, yung main soundtrack po ng film is... Gagawa ng theme song, ikaw ba kakanta? Ako yung kakanta po. Pero I understand na you'd want to be known more as a singer than an actor, tama ba? Hindi po. Mas gusto ko talaga maging actor. First day pa lang po yun na po yung goal po namin. Yun po yung talaga yung gagawin ko, maging actor po talaga. Okay. Yung iba ang ginagawa, maglalabas muna ng movie, tapos after ilang TV shows or movies, at saka maglalabas ng kanta. Pero ikaw, parang pinagsasabay mo? Opo. Kasi po, paano po ba? Ito po talaga yung way namin para... Kasi hindi po kami yung mag-VTR, yung mag-audition po. Hindi po ganun po yung strategy po namin para mapansin ng networks. Parang ito po yung paraan namin para mapansin nila ako, makita nila ako. Parang ma-discover po through the film and my songs po. Itong pagkanta mo ba ay nag-shows ka na ba before? With a band or maybe ikaw sa mga functions? May ganun ka bang background? Talaga. Wala po. Kasi di po talaga ako nagaganon. Parang lately lang rin po namin discover na kaya ko pala kumanta. Talaga? Opo. Paano na-discover? Sa Cafe Marla po, yung birthday po ni Tita Marla, Okay. kumakanta-kanta po. Parang special number po kami. Talaga? Anong kinanta mo nun? Beautiful in My Eyes po. Okay. That's a tradition. Tapos, okay na ito. Maganda na, kahit pa paano, maganda naman po yung boses. Talaga. Tapos from there, nag-lessons ka na Opo. with the aim. Kailan ka officially nag-sign with your management? So, hindi po talaga kami yung nagsasign. Hindi po, wala pong contract. More on friendship, more on family po yung sa amin po. Okay. Pero kung nakakanta ka ng maayos ng Beautiful in My Eyes, maybe even without you knowing it, talagang mahilig ka ng kumanta before pa noon. Opo, mahilig na po ako kumanta nun. Mga karaoke po, ganun. Pag may mga friends night out po. At ang sinabi mo nga, mga pinapakinggan mo, Sponge ko. Ang weird Sponge ko, wala ang pinapakinggan mo, ang gusto mo, ang kinanta mo, Beautiful in My Eyes, and ngayon may rap yung... Yun po yung transition ko kung kasi dati wala, yung basta makakanta lang po. Pero ito lang, ngayon ko lang rin po nalaman na kaya ko rin pala po kumanta ng R&B. Tsaka yung R&B po kasi, yung mga upbeat po ngayon, yun po yung nauuso eh. Tsaka ibibigay po namin kung ano po yung gusto ng mga tao para mas madali pong makilala. Tsaka para sa akin yun, mas gusto ko rin po talaga yung R&B. Mas fit po siya sa voice. Sa boses. Actually, weird is not the right term to use. I'd say it's interesting kasi gano'n naman as we grow, nakikilala natin yung sarili natin, nag-iiba yung taste natin. Okay, ito. Diba? Okay, ano pa ang background mo? Are you a model or? Hindi po. Before po ako pumasok sa showbiz po, isa pong varsity basketball po sa
galing po ako Letran High School. Varsity po ako nag-NCAA. Tapos after graduating, naglipat na po ako sa Trinity dito po sa Mayroon. Varsity rin po ako dyan. Ay, hindi ko in-expect itong part na to ng background. Actually po sa halos buong buhay ko, I'm an athlete po. Bata pa lang po ako, atleta na po. Represent ko rin po yung Philippines sa karate. Okay. Na karate po 7 years old, 6 years old. Tapos hanggang 14 years old po ako nagkakarate. Naging Philippine team din po ako sa karate. Tapos after po nun, tsaka po ako nag-basketball. Naisipan ko po parang mas gusto ko naman mag-basketball. Pero ngayon nasa arts ka. I mean, di ba, performance arts, acting, Opo. to music, bakit biglang Shift na nag-shift? naman po. Oo, bakit nag-shift? Parang ano lang po siya. Yung yung basketball po kasi nun, sobrang dream ko rin po talaga maging professional basketball. Pero siguro hindi siya para sa akin. Parang lahat naman. Pero kahit pa paano, naabot ko naman yung mga dreams ko mapaglaro sa NCAA. Pero siguro, hindi ko na po kaya maabot yung PBA. Bakit naman? Sa ngayon pa lang po, malalaman mo na po kung kaya mo makapasok eh. Kasi dapat, at this point of time po, dapat ma-draft ka na po sa D-League. Pero wala po akong offers na natanggap. So, Okay. ano po talaga, blessing po sa akin sila Sir Ace na binigyan po nila ako ng opportunity para try naman ang showbiz. Which is nagustuhan ko po sobra. At dahil dyan, nagka-insight ako sa personality mo. Realistic kang tao. Thank you po. Very practical. Kasi yung iba, di ba, kahit na meron kasi tayong mindset na try and try until you die or until you succeed. The joke is until you die, ano. Opo. Pero ikaw, alam mo na agad na hindi, para dito ako, baka may iba para sa akin. Ganun ka ba kahit nung bata ka? Opo, kapag hindi po talaga pwede, di ko napipilitin. Kasi sayang lang po yung time na mailalaan ko sa iba. Kung hindi naman po pwede dito. Para sa akin po kasi time is gold po. Kaya lahat po ng maaaring may magawa ka pang iba, gawin mo na. Habang maaga pa. Wow. Anong plano pa sa music mo? So ilalabas sa mga social media platforms? Will you record other songs? Opo, Or an entire album? Ginagawa pa ba yun? album po. Maglalabas po kami ng album. Okay. Sa ngayon po, sinusulat ko na po yung ibang kanta. Natuwa na rin, gusto ko rin po magsulat ng kanta kasi parang mas, kung ano po yung mga nararamdaman ko, ano pa yung gusto ko masabi, dun ko na po linalabas sa lyrics na po. Tapos, ano po, binigyan rin po nila Sir Ace ng gagawa po ng beat para sa akin. Kaya mas madali po. Paano mo i-describe sarili mo? Ako po yung yung taong sobrang, kung may gusto po akong isang bagay, sobrang paghihirapan ko po, pagtatrabahuan ko para lang makuha ito. Tapos, sobrang na-train po ako na dapat disiplinado ka. Kung may gusto kang gawin, may gusto kang ma-achieve, bigay mo yung best mo. Dapat, kung kailangan man hindi makwatsa, kung hindi magpuyat, yun po. Tapos, dapat natutunan ko rin po yung kung may call time, 1 hour before the call time, dapat nandun na po. Anong sign mo? Ang panang sign po. Ibig sabihin, anong horoscope? Pisces po. March? March 10 po. Nice. Medyo Okay. Sa pag-arte, pagkalabas ng movie mo, tatanggap ka ba ulit agad ng project kahit na, or titingnan mo muna kung anong resulta? Kapag may darating po, syempre, andyan na po yung opportunity. Minsan lang po dumating yun. Kahit ano pa po yun, gagrab ko na po agad. Hindi mo sinubukang sumali sa mga reality searches? Hindi ko pa po natatry. Pero sana magkaroon ng opportunity para matry. Curious ako sa nangyari sa'yo. Kasi atleta going into the arts. Usually, atleta tapos